Marshall Pick, Kabanata 5161 Siang Shan Lahat ng uri ng mga bagay ay maaaring mangyari sa loob ng sampung araw na ito. Hindi napigilan ni Yang Kai na medyo magalit. Itong Siang Shan ay napakawalang kwentang bastos. Kung malapit ka nang makapasok sa 8th grade, bakit ka napunta sa ganitong lugar? Hindi ka lang ba naghahanap ng gulo? Sa anumang kaso, dahil ang mga bagay ay umabot na sa puntong ito, walang saysay na magreklamo. Habang ang Don Squad ay nagkataong nasa tamang lugar sa tamang oras, natural silang lalaban hanggang kamatayan para protektahan si Siang Shan. Ano man ang mangyari, hindi nila maaaring payagan ang Black Ink Clan na makagambala sa pagsulong ni Siang Shan. Pagkatapos ng lahat, ang bagay na ito ang magpapas siya kung magkakaroon ng isa pang 8th grade master ang Blue Sky Pass o wala na. Ang bilis ng Don ng Light ay itinulak sa limitasyon, ngunit kahit na ganoon, inabot pa rin sila ng isang araw upang marating ang lugar kung saan binabagtas ni Xiang Shan. Isa itong nakamamatay na tahimik na asteroid at maraming mga bangkay ng Black Ink Clan ang lumulutang sa paligid nito, ebidensya ng isang malaking labanan na naganap dito. Nang dumating ang Don Squad, nakita nila ang isang warship na kumikislap sa kawalan sa dikalayuan. Ang buong warship ay napapaligiran ng mga arko ng kidlat at pagkutitap na may madilim na asul na glow. Mula sa kubyerta, ang mga secret technique at artifact ay inihahagis, na binaril ang ilang figure na nakapalibot sa worship. Bagamat medyo maliksi ang worship na ito, hindi masyadong mataas ang kahusayan nito sa pagpatay sa mga kaaway. At least, hindi ito maihahambing sa Dawn Squad. Sa kabutihang palad, hindi masyadong maraming Black Ink Clansmen ang umaatake sa worship at hindi rin sila masyadong malakas. Sa oras na dumating ang Dawn Squad, higit sa kalahati ng mga Black Ink Clansmen na ito ay nakahinga na ng kanilang huling hininga. Matapos sumama ang Don Squad sa larangan ng digmaan, ang natitirang mga nakaligtas ay mabilis na nabura. Nagtagpo sa kawalan ang dalawang barkong pandigma habang lumipad ang isang tigere at lumapag sa harap ni Yang Kai. Junior Brother Yang, nandito ka rin. Tumango si Yang Kai bilang tugon. Senior Brother Wan. Ang bagong dating ay si Wan Zingzin, ang squad leader ng Breeze Squad. Maraming pakikitungo sa kanya si Yang Kai, kaya maituturing silang magkaibigan. Ano ang kasalukuyang sitwasyon? Sa pagtingin sa asteroid sa ibaba, hindi malinaw na nakikita ni Yang Kai ang isang figure na nakaupong nakakross ang paa. Siya ang pinagmulan ng pabago-bagong aura. Sumagot si Wan Zingzin, na kumunot ang kanyang nuo. Nauna lang kami ng kalahating oras kaysa sa iyo, kaya wala rin akong ideya. Sa limang Special Operations Squad, ang Breezer's Warship ang pinakamabilis, kaya natural lang na sila ang unang dumating. Gayunpaman, nang makarating sila rito, nagkataon na nakatagpo sila ng isang detachment ng Black Ink Clansmen na sinusubukang hadlangan ang pagsulong ni Siyang Shan. Junior Brother Yang, kilala mo ba kung sino ang nasa ibaba? Bakit mag-isa lang siya at bakit wala akong makitang miyembro ng squad niya? Tanong ni Wan Zingzin. Napabuntong ini nga si Yang Kai. Kung hindi ako nagkakamali, ang sumusulong ay si Senior Siyang Shan. Narinig na ba siya ni Senior Brother Wan? Labis na nagulat si Wan Zingzin. Siya talaga. Sa paghusga sa kanyang ekspresyon, halatang narinig niya ang tungkol kay Siang Shan, ngunit dahil ang huli ay isang taong mapagkumbaba, ang kanyang mukha ay hindi kilala. Kahit si Fang Ying ay bihirang makita siya, kaya kahit na narinig ni Wan Zingzin ang tungkol kay Siang Shan, hindi pa niya ito nakita at sa gayon ay hindi siya nakilala. Hindi mahirap intindihin kung bakit siya nag-iisa rito. May alingongo na pagkatapos niyang mahulog mula sa 8th grade hanggang sa 7th grade, ang kanyang ugali ay naging lubhang kakaiba, at kakaunti ang maaaring makipagtulungan sa kanya. Isinasaalang-alang ang kanyang orihinal na 8th grade Heaven Opening Realm status, nagkaroon ng ilang squad na sinubukang ay recruit siya, ngunit wala ni isa sa kanila ang nagtagumpay. Sa huli, hinayaan lang siya ng Army Commander na magisa. isa Ito ay magiging medyo magulo. Kumunot ang noon ni Wan Zingzin. Noong una ay gusto niyang hikayatin ang taong umaasenso na bumalik sa forward base at pumasok doon, ngunit dahil ito ay si Siang Shan, hindi na siya makagambala. Dahil bumagsak na ang kanyang grado, mas mahirap para sa kanya na makalusot kaysa sa isang ordinaryong 7th grade heaven opening realm master. Ngayon na sa wakas ay nakuha na ni Siang Shan ang isang pagkakataon na makalusot, natural na lalabas siya ng todo at hindi na maaabala kahit kaunti. Ito marahil ang dahilan kung bakit agad na pinili ni Siang Shan na ituloy ito nang maramdaman niya ang pagkakataong makalusot. Kung hindi, ginamit niya ang Universe Transference Law para bumalik sa forward base camp. Nasa lugar na ito rin ang mga Old Turtles and Water Snakes, malapit na silang suportahan. Mukhang kailangan natin siyang protektahan ng mabuti. Sinuliapan siya ni Yang Kai. Nasa lugar na ito din ang Wild Boars. Nagulat si Wan Zingzin. Nandito na ang limang Special Operations Squads. Same time na tumango si Yang Kai. Limang Special Operations Squads ang nagkataon na nangangaso sa lugar na ito habang walang mga palatandaan ng anumang iba pang mga squad na aktibo dito at ngayon ay may isang taong sumisira sa 8th grade. Sa tingin mo, may alam ba ang Army Commander? Nagaalalang tanong ni Wan Zingzin. Ibinaba ni Yang Kai ang kanyang ulo, tumingin sa ibaba. May alam man ang Army Commander o wala ay hindi mahalaga, ngayong umabot na sa puntong ito, dapat tayong magbantay dito at maghintay ng mga reinforcement. Nagpadala na ako ng isang tao upang magulat pabalik sa forward base. Dahil nandito ang senior, dapat ay dalawin natin siya. At least, dapat ipaalam natin sa kanya na may nagbabantay sa kanya para ligtas siyang sumulong. Pero syempre, tumango si Wan Zingzin. Agad na lumipad pababa ang dalawa, ngunit hindi sila masyadong nakalapit. Ang aura ni Siang Shan ay pabilis ng pabago-bago, kaya kung sila ay masyadong malapit, baka maistorbo siya. Dahil dito, huminto ang dalawa pagkatapos na maabot ang isang tiyak na distansya mula sa asteroid. Kinuyam ni Yankai ang kanyang kamao at ipinakilala sa malakas at malinaw na boses. Narito ang mga miyembro ng Dawn Squad at Breeze Squad. Senior, mangyaring tumutok sa iyong tagumpay, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mga panlabas na kadahilanan. Walang tugon mula sa ibaba, ngunit hindi inaasahan ni Yankai. Pagkatapos ng lahat, sa sandaling ito, hindi maabala si Siang Shan sa pagsagot sa kanila. Matapos dawin ang anunsyo, bumalik ang dalawa sa Dawning Light. Senior Brother One, meron ba sa Breeze na bihasa sa Spirit Arrays? Maaari naming ayusin ang ilan sa paligid ng asteroid kung sakali. Bagamat ang mga tunay na Array Masters ay hindi pinayagang pumasok sa larangan ng digmaan, ang bawat cultivator ay may isang libangan o dalawa na kanilang ginagawa sa kanilang libreragoras. Dahil dito, ang bawat magsasaka ay nagkaroon ng iba't ibang kakayahan sa paglipas ng kanilang mahabang buhay. Halimbawa, medyo nakabisado na niyang kay ang Alchemak daw at ang daw ng Artifact refining. Bagamat wala sa mga miyembro ng dalawang squad ang nag-major sa array daw, mayroon pa rin iilan na medyo bihasa sa pag-aayos ng mga spirit array. Suma ngayon si Wan Zingzin, tumango. Meron, ngunit hindi mataas ang kanyang mga natamo higit pa rito, kung hihilingin sa kanya na mag-set up ng isang array ng nagmamadali, ang kapangyarihan nito ay hindi magiging napakataas. Sumagot si Yang Kai, Mas mabuti pa rin ito kaysa wala. Totoo iyan, ngunit ang pagsaset up ng isang spirit array ay nangangailangan ng mga mapagkukunan, at wala kami. Sa isang espesyal na kapaligiran tulad ng Black Ink Battlefield, kung saan ang mga cultivator ay hindi sigurado kung magagawa nila itong bawiin ng buhay o hindi, lahat ay hindi magdadala ng anuman maliban sa mahalagang bagay sa pagpapagaling at pagpapanong balik. Kung tutosin, kung mamamatay sila sa labas, masasayang ang mga yaman na dala nila. Sa makatuwid, kahit na gusto nilang mag-set up ng spirit array, wala silang mapagkukunan para gawin ito. Kahit na ang pinakamatalinong may bahay ay hindi marunong magluto ng pagkain ng walang kanin sinabi ni Yang Kai habang may ngiti sa kanyang mga labi. Mayroon akong ilan sa akin, kaya kong ibigay ang anumang kailangan niya. Ang Black Ink Battlefield ay may hindi binibigkas na panuntunan na hindi nagpapahintulot sa sino man na magdala ng anumang karagdagang mapagkukunan, ngunit hindi ito sinunod ni Yang Kai, at walang sino mang humiling sa kanya na gawin ito. Dahil dito, lahat ng kanyang mga ari-arian ay nakaimbak sa kanyang miniature universe at space ring. Dahil mayroon siyang mga mapagkukunan, walang ibang masasabi. Agad na inipon ng dalawa ang lahat ng may kakayahan mula sa kanika nilang mga squad at nagsimulang mag-set up ng mga array sa paligid ng asteroid. Wala sa kanila ang may matataas na tagumpay sa array daw, kaya ang kanilang trabaho ay ganap na walang halaga kumpara sa isang tunay na array grandmaster. Wala sa kanila ang makapagsasabi kung gaano kabisa ang kaayusan na ito, kaya ang pangunahing puwersa na nagpo-protekta sa asteroid ay sila pa rin. Habang nagkakagulo sila, may lumabas na figure mula sa cabin ng Dawning Light. Ito ay walang iba kundi si Chi Tai Chu, na pinabalik ni Yang Kai upang iulat ang bagay na ito. Nang makita siyang bumalik, mabilis na nagtanong si Yang Kai. Ano ang sinabi ng forward base camp? Iniulat ni Chi tai Chu. Sinabi sa amin ng army commander na magbantay at maghintay ng mga reinforcement. Ang mga division commander ay ipinadala na, ngunit dahil ang lugar na ito ay medyo malayo sa forward base, kahit na ang isang 8th grade master ay mga ngailangan ng hindi bababa sa 10 araw upang makarating. Isang buntong hininga ang pinakawalan ni Yang Kai. Ito ay sa loob ng kanyang inaasahan. Sa huli, ang kanilang posisyon ay napakalalim sa teritoryo ng kaaway. Maraming black ink clansmen sa paligid ang naalerto sa kaguluhan ito at nagkukumpulan na sa paligid, nagtatago sa mga kumpol ng black ink clouds at mga basag na asteroid na nanonood mula sa malayo. Sa kabutihang palad, dahil sa pagpigil ng dalawang human race warships, walang sinuman sa kanila ang nangahas na lumapit, ngunit ang sitwasyong ito ay hindi magtatagal. Kapag ang Black Ink Clan ay nakakuha ng isang tiyak na halaga ng puwersa, tiyak na maglulunsad sila ng isang pag-atake. Ang kanilang sitwasyon ngayon ay parang mga piting na nagkukumpulan mula sa buong paligid matapos makaamoy ng dugo. Sa panahon ng paikot ikot na paghihintay, maraming simple at magaspang na spirit array ang naset up sa paligid ng asteroid hindi sila sapat na sanay upang maglagay ng malalim na mga spirit array, kaya magagawa lang nila ang mga ito. Pagkatapos ng isa pang tatlong araw, mas maraming black ink clansmen ang nagtipon. Ang ilan ay may sapat na katapangan upang subukan ang mga limitasyon ng pagtitiis ni Yang Kai at ng iba, na patuloy na pinupukaw sila mula sa malayo. Hindi napigilan ni Wan Zing Zin na magpadala ng voice transmission kay Yang Kai. Junior Brother Yang, bantayan mo ang lugar na ito habang pinangungunahan ko ang ilang tao para patayin ang mga bastos na ito. Hinikayat ni Yang Kai. Hindi iyon nararapat. Tatlumpot pito lang ang miyembro ng aking Don Squad. Kung aalis ka, maaaring hindi namin maprotektahan ang buong lugar ng mag-isa. Kung sino man sa kanila ang makalusot sa lambat at pumunta sa senior siyang at maputol ang kanyang tagumpay, magiging walang kabuluhan ang lahat. Iminungkahi ni Wan Zingzin. Kung gayon, bakit hindi kunin ang iyong Don Squad upang patayin sila, habang binabantayan natin ang lugar na ito? Ito ay ang parehong prinsipyo, dapat nating hintayin at tingnan. Walang imot na sinabi ni Wan Zingzin. Kahit na hindi tayo gagawa ng anumang aksyon, sa tingin mo ba ay hindi gagawin ng Black Ink Clan? Habang naghihintay tayo, mas maraming Black Ink Clansmen ang magtitipon. Sa panahong iyon, ang sitwasyon ay magiging napakahirap kontrolin maaari rin nating samantalahin ang pagkakataong ito para patayin ang ilan sa kanila at bawasan ang pressure na haharapin natin mamaya. Nakangiting sinabi ni Yang Kai. May mga reinforcements ang Black Ink Clan, ngunit wala tayo. Natigilan sandali si Wan Zing Zin bago nag-isip. Ibig mong sabihin, ilang araw na ang nakalipas simula nang dumating tayo dito, pero wala pa tayong nakitang bakas ng ibang squads. Dahil lahat sila ay nasa lugar na ito, dapat ay nandito na sila ngayon, gaano man sila kalayo. Dahil hindi pa sila sumusulpot, ibig sabihin ay nagtatago sila sa isang lugar, naghihintay ng pagkakataong kumilos. Dapat tayong maghintay sa ngayon, at kapag tama na ang oras, sigurado akong lilito sila at sorpresahin ang Black Ink Clan. Hindi na natin kailangang kumilos. Dahil hindi pa sila gumagawa ng kanilang mga galaw, ito ay dahil lamang sa napakakaunting karne na makakain. Saglit itong pinag-isipan ni Wan Zingzin bago nagmura. Kalokohan, maaga tayong dumating at nawalan ng pagkakataon na makakuha ng mas maraming patayan. Kung alam ko lang na ang mga bagay-bagay ay magkakaroon ng ganoong pagliko, dumating ako mamaya at pagkatapos ay magagawa kong pumatay sa nilalaman ng aking puso. Humagalpak ng tawa si Yang Kai, na nagbibiro. Sa lahat ng squad, ang iyong breeze squad ang pinakamabilis. Sino pa kaya ang mas maagang dumating kaysa sa iyo? bahagyang nanlumo si Wan Zingzin. Sa palagay ko, tama ka. Habang sila ay nagsasalita, isang malakas na pagbabago-bago ng enerhiya ang nagmula sa isang tiyak na lugar, na sinundan ng nakakabining mga putok ng biglang lumiwanag ang serye ng secret techniques at divine abilities, na tumama sa mga asteroid at nagkalat ang black ink clouds. Sa sumunod na sandali, isang malakas na tawa ang umalangaw-ngaw sa kawalan habang umalangaw-ngaw ang isang malakas na sigaw. Hahaha, -ha -ha, ang daming isda dito. Mga kapatid, tumakbo tayo ng ligaw. Marshall Pick, Kabanata 5162. Apurahang ulat. Nang marinig ang boses na ito, naramdaman ni Wan Zingzin ang pananakit ng ulo. Narito ang wild boars. Namula rin ang mukha ni Yang Kai. Ang paraan ng paggawa ng mga bagay ng wild boars ay hindi napigilan gaya ng dati. Maaari silang kumilos ng palihim, ngunit hindi, kailangan nilang gumawa ng isang malaking eksena, na parabang natatakot sila na hindi malaman ng Black Ink Clan ang kanilang pagdating. Iyon ang istilo ng lagda ng Wild Boars na laging sumugod ng walang pagdadalawang isip. Sa pamumuno ng kanilang squad leader, si Zhu Yuming, kinuha ito ng buong squad bilang kanilang paraan ng pamumuhay. Mula sa kabilang panig, may nagsimula kaagad na magmura. Mga wild boars, hindi ba kayo makapag-isip ng kaunti bago kayo kumilos? Bakit mo sinasadyang alertuhan ang kalaban? Arg! Nababaliw talaga ang old master na ito sa inyo. Isa pang malamig na ungol ang lumabas sa kabilang panig. Kung marunong mag-isip ang mga baboy na ito, hindi sila baboy. Kaagad, umalungaw sa kawalan ng mga tawanan at mga taong nagmumura sa pang-aalipusta. Sa pagkabigla ng Black Ink Clansmen na nagtatagal sa paligid, tatlong human warships ang nagsimulang umatake mula sa tatlong magkakaibang direksyon. Ang mga nakakatakot na artifact at secret technique ay sumabog mula sa bawat isa sa tatlong barkong ito na nagpaulan sa Black Ink Clansmen. Ang Black Ink Clansmen ay natigilan sa glit nang hindi nila alam na na sila. Sa orihinal, ang lahat ng kanilang atensyon ay nakatoon sa human na pumapasok sa asteroid at ang dalawang human squad na nagbabantay sa kanya. Ang bigla ang paglitaw ng iba pang tatlong squad ay nagpagulo sa kanilang mga iniisip bagamat naglagay sila ng isang matapang na laban sa ilalim ng koordinasyon ng ilan sa mga feudal lords, ang mga biglang lumitaw na human squad ay malinaw na naihiba sa karaniwan. Hindi lamang sila mas malaki, ngunit ang proporsyon ng 7th grade masters sa kanila ay lubhang nakakatakot. Higit pa rito, ang kapangyarihan na maipapakita ng bawat worship ay higit na nakakatakot kaysa sa kung ano ang magagawa ng karaniwang human warships. Ito ang mga special operations squad ng human race sa pakikipaglaban sa human sa napakaraming taon, natural na nagkaroon ng kaunting pangunawa ang Black Ink Clan sa Special Operations Squads. Alam nila na walang maraming Special Operations Squad sa panig ng human race, lima lang sa Blue Sky Theater, ngunit bawat isa ay may kakayahang talunin ang isang Feudal Lord Army. Ang Black Ink Clan ay dumating sa conclusion na kung gusto nilang pangalagaan ang naturang squad, kakailanganin nila ang Territory Lord para personal na kumilos, o hindi bababa sa pung Feudal Lords ito ay para sa isang squad, at sa ngayon, mayroong lima ganoong squad dito. Bagamat maraming Black Ink Clansmen, karamihan ay mas mahina silang low-grade at high-grade clansmen. Hindi lang nila kayang makipaglaban sa mga Special Operations Squad na ito. Sa pamumuno ng kanika nilang mga squad leaders, ang tatlong squad ay nagrampo sa kawalan, kung saan ang Wild Boars ang pinakamabangis sa loob lamang ng maikling panahon, ang lahat ng Black Ink Clansmen na naruroon sa paligid ay pinatay, na nag-iwan ng mga sirasirang bangkay na lumulutang kung saan saan. Napagdesisyonan ang kinalabasan. Bom antong hininga si Wan Zingzin. Nasa punto ang pananaw ni Junior Brother Yang, ang mga Old Turtles at Water Snake ay talagang nagtatago sa malapit, ngunit sa kasamaang palad, lahat ng kanilang mga plano ay nawasak ng baboy na iyon. Napangiti si Yang Kai. Hindi mo masasabi iyan. Malamang na gustong hintayin ng dalawang squad na iyon ang Black Ink Clan na magtipon ng mas maraming tropa bago simulan ang bloodbath. Ngunit bagaman medyo padalos-dalos kumilos si Senior Brother Zhu, hindi rin ito masamang resulta. Tumango si Wan Zingzin, bahagyang tumango. Kailan kaya magbabago ang estilo ng Wild Boars? Si Nayang Kai at Wan Zingzin ay walang intensyon na makibahagi sa isang panig na labanan dahil sa ngayon, ang pinakamahalagang bagay ay protektahan si Siang Shan, hindi lumaban para sa military merit. Higit pa rito, ito ay simula pa lamang, ang mga bagay ay tiyak na magiging dreamer sa paglipas ng panahon. Kung si Yang Kaiman o si Wan Zingzin, pagkatapos na maging mga squad leader sa loob ng maraming taon, pareho nilang naunawaan ang prinsipyo ng pagtitipid ng kanilang lakas bago ang labanan. Nang lumitaw ang tatlong elit na human squad, sa malayo, ang Black Ink Clan Territory Lords ay nagtitipon sa isang bulwagan sa isang higanteng asteroid sa kailaliman ng kawalan ang Black Ink Clan ay dumanas ng matinding pagkatalo sa huling malaking digmaan, lalo na tungkol sa Territory Lords, kung saan ilang dosina ang napatay. Masasabing nawalan sila ng braso at binti, na ikinagalit ng Royal Lord. Kaagad pagkatapos, ang Human Race Army ay lumusob sa Great Pass upang maglunsad ng isang krusada. Sa mababang record ng moral, ang Black Ink Clan ay nawala ang malawak na bahagi ng teritoryo sa Human Expeditionary Force na huminto lamang sa kanilang pagsulong ng tatlong teritoryo ng Territory Lord Palayo sa Royal City. Ito ay isang bagay na hindi pa nangyari noon. Ang Human Race at Black Ink Clan ay lumalaban sa Black Ink Battlefield sa loob ng hindi mabilang na taon, ngunit ang Black Ink Clan ay hindi pa nakaranas ng ganoong kalaking pagkatalo. Noon pa man ay ang Black Ink Clan ang umatake sa human race great passes, samantalang ang human race ay palaging passive. Maaaring maglunsad ng raid ang humans paminsan-minsan, ngunit sa pagkakataong ito, ito ay ganap na naiiba. Ang mas nakakadismaya sa Black Ink Clan ay ang human race ay talagang nagtayo ng isang forward base camp sa pinakaharap ng teritoryo na kanilang nasakop. Sa hitsura nito, nagpaplano silang ganap na manirahan doon. Paano ito matitiis ng Black Ink Clan? kung magtagumpay ang human race, mawawala ng mukha ang buong Black Ink Clan ng Blue Sky Pass. Sa hinaharap, hindi nila magagawang itaas ang kanilang mga ulo sa harap ng kanilang mga kapwa ang sa ibang mga Great Pass. Sa nakalipas na ilang dekada, ang Black Ink Clan ay nagsagawa din ng mga kontra-atake, ngunit ang kanilang mga pagsisikap ay walang bunga. Sa sobrang dami ng kanilang mga Territory Lords na namatay, mahirap para sa kanila na sugpuin ang 8th grade humans. Bagamat hawak ng Black Ink Clan ang kalamangan sa kabuuan bilang, iyon ay kabilang lamang sa mahihinang realms, habang ang kanilang nangungunang masters ay ganap na nalampasan. Ang karamihan ng Black Ink Clansmen ay masyadong mahina. Kung ang mga tropa na kanilang ipinadala ay napakaliit sa bilang, ang sinumang Human squad ay magagawang lipulin sila, at kung sila ay magde-deploy ng mas malaking army, sila ay sasalubungin ng isang matinding pag-atake mula sa forward base ng Human race. Kaya ang Black Ink Clan ay nahuli sa isang dilema. Ang kawalan ng aksyon ng mga nakatataas ay nagdulot ng mas mababang ranggo na Black Ink Clansmen na mapait na nagdadalamati at kusang nagtipon ng kanilang mga puwersa upang labanan ang human race. Sa kabilang banda, hinahabol ng mga tao ang mga nakakalat na grupong ito sa nakalipas na ilang dekada. Paanong hindi subukan ng Black Ink Clan na manghuli sa kanila bilang kapalit? ang ganitong uri ng nakakalat na labanan ay karaniwang naging isang uri ng tacit agreement sa pagitan ng mga masters sa magkabilang panig. Walang nakakaalam kung gaano katagal ang sitwasyong ito, at walang nakakaalam kung anong uri ng mga variable ang lilito sa hinaharap. Ang Human Race Forward Base ay may maraming 8th grade Heaven Opening Realm Masters na natipon, na pinilit ang Territory Lords na bumuo ng isang koalisyon upang pigilan ang Human Army na ipagpatuloy ang kanilang pananakop o basta-basta na lang silang kunin isa-isa. Ang asteroid na ito ay orihinal na isang pag-aari ng feudal world, at ilang milyong kilometro lamang ang layo mula sa forward base ng human race. Sa kalawakan ng kawalan, ang ganoong distansya ay medyo maikli, halos nasa loob ng labanan. Kung ang isa ay nakatayo sa gilid ng asteroid na ito, maaari pa nilang malabong na makita ang human outpost. Dahil medyo malapit ito sa forward base ng human race, ang lugar na ito ay naging frontline para sa paglaban ng Black Ink Clan sa sandaling ito, maraming mga territory lord ang nagtipon dito, hindi para talakayin ang ilang plano sa labanan o ano man, ngunit para hintayin ang variable na iyon na magbabago sa sitwasyon, umaasang masira ang pagkapatas. Ilang dekada nang naghihintay dito ang territory lords, ngunit iyon ay isa lang sa kanila. Biglang, isang feudal lord ang sumugod mula sa low-grade black ink nest na teritoryo at nagmamadaling pumasok sa main hall. Inilagay niya ang kanyang kamao sa kanyang dibdib at magalang na nagulat. Master, may apurahang ulat ako. Ang isa sa mga territory lords ay nagmulat ng kanyang mga mata at nagtanong. Mayroon bang anumang paggalaw sa forward base ng tao? Mabilis na sumagot ang feudal lord. Hindi ito tungkol sa forward base, ito ay nasa lalim ng kawalan, malapit sa teritoryo ni Master Gusong. Ang teritoryo ni Gusong ay teritoryo ng isang territory lord, at hindi ito masyadong malapit sa lugar na ito, ngunit ito ay isang espasyo kung saan naglalaban ang dalawang lahi. Anong nangyayari doon? Tanong ng Territory Lord. Sumagot ang Feudal Lord. May balita na ang isang tao ay lumulusot sa 8th grade doon. Sa sandaling iulat niya ito, ang iba pang mga Territory Lords, na nanatiling tahimik sa lahat ng oras, ay nagmulat ng kanilang mga mata habang ang isa sa kanila ay bahagyang Sam Andel. May sumusulong sa 8th grade doon. Tama ba ang balita? Sumagot ang Feudal Lord. Ito ay ganap na tumpak isang feudal lord ang nagmamasid sa sitwasyon ng malapitan. Tunay na may mga palatandaan ng isang tao na lumalabas mula sa 7th grade hanggang sa 8th grade. Ang dahilan kung bakit mabilis na nakarating ang balitang ito sa lugar na ito ay natural dahil sa kakayahan ng network ng Black Ink Nest. Kung hindi, imposibleng dumating ito ng napakabilis. Kalokohan, ang human race ba ay makakakuha ng isa pang 8th grade master? Galit na nagmura ang isa sa mga territory lords. Pagkatapos ng huling digmaan, nasira ang balanse sa pagitan ng mga Territory Lords at 8th Grade Masters. Kung ang humans ay magkakaroon ng isa pang 8th Grade Master, mas lalo nitong mapipilit ang mga natitirang Territory Lords. Ang isa sa mga Territory Lords ay malamig na bamantong hininga. Ang mga tao ay higit na nagpapagaan sa atin, na talagang sinusubukang umaban sa 8th grade sa posisyon na iyon. Napakalayo na nila. Ang pagsulong ng human race ay lubos na nakasalalay sa mga pagkakataon kapag nasa harap na nila ang isang pagkakataon, hindi nila ito mapipigilan kahit na gusto nila. Ang pilit na pagsupil dito ay haantong lamang sa kakilakilabot na kahihinatnan. Dahil pinili ng tao na iyon na sumulong sa locus yung iyon, tiyak na wala na silang ibang pagpipilian. May point ba na pag-usapan ito? Uupo na lang ba tayo at panoorin ang humans na makakuha ng isa pang 8th grade master? Ano pa bang magagawa natin? Huwag mong sabihin sa akin na gusto mo siyang pigilan. Hinagpabanggitin ang layo, kahit na magagawa natin ito sa oras, sino ang makakagarantiya na hindi ito isang plano ng tao? Hindi pa ba sapat ang paghihirap natin noong nakaraan? Natahimik ang grupo ng mga Territory Lords. Kahit ang Territory Lord nakakasalita lang ay walang sinabi. Ang mapanlinlang at tusong pakana ng mga tao ay masyadong malalim na nakatanim sa puso ng Black Ink Clan. Sila ay nagdusa ng mabibigat na casualty dahil sa mga pakana ng mga tao sa huling digmaan. Ito ay isang napakahalagang bagay para sa isang tao na sumulong sa 8th grade. Kung gusto nilang makalusot, gumawa sila ng maingat na pagsasaayos noon pa kaya paano sila nakasulong ng napakalayo sa kawalan. Kaya, nang marinig ng mga Territory Lord ang tungkol sa bagay na ito, ang kanilang unang reaksyon ay ang lahi ng tao ay may binabalak, posibleng nag-set up ng isang bitag upang akitin sila at patayin. Ngunit kung wala silang gagawin tungkol dito, ito ay lubos na nakakabigo. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang 8th grade heaven opening realm master. Kung mapatay nila siya bago siya makalusot, makakayanan nila ang isang malaking dagok sa puwersa ng tao. Sa sandaling ito, muling nagsalita ang feudal lord na pumasok upang iulat ang sitwasyon. May isa pang bagay na dapat kong ipaalam sa mga ginoo. Ano ito? Ayon sa feudal lord na naghatid ng balita, ang sumusulong ay maaaring si Siyang Shan. Sa sandaling iniulat niya ito, ang lahat ng Territory Lords ay nagulat. Isang Territory Lord na may tirentas sa likod ng ulo ay madilim na nagtanong. Sigurado ka bang si Siang Shan iyon? Tatlong milenyo na ang nakalipas, ang pangalang Siang Shan ay nagkaroon ng malaking pagpigil sa Black Ink Clan. Hindi rin ito nakakagulat, dahil noong siya ay Army Commander ng Western Army, nakapatay siya ng pitong Territory Lords na umaasa sa kanyang malalim na pamana at nakakatakot na lakas. Ito ay isang halos hindi malulutas na tagumpay. Dapat sabihin na ang Humans o ang Black Ink Clan ay hindi mawawalan ng 8th Grade Masters o Territory Lords sa isang labanan ng napakadalas. Kahit na sa malalaking digmaan, ang pagkakaroon ng higit sa dalawa o tatlo ganoong pagkahulog ng mga Masters ay maituturing na hindi karaniwan. Maituturing na isang mahusay na tagumpay kung ang sinumang 8th Grade Master ay makakapatay ng isang Territory Lord sa loob ng isang libong taon, ngunit sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang Western Army Commander, si Siyang Shan ay nakapatay ng pito iyon ay isang kahangahangang gawa. Marshall Pick, Kabanata 5163 Kinuha ang pain. Higit pa rito, ang kanyang estilo ng paggawa ng mga bagay ay lubhang hindi sumusuko at naging sanhin ng Black Ink Clan Army na dumanas ng malaking pagkatalo ng maraming beses. Ang kanyang pangalan ay isang bawal sa Black Ink Clan sa panahong ito at marami sa mga territory lords na naruroon ay minsang nanirahan sa ilalim ng kanyang anino mayroon ding isang bagay na naging dahilan upang ang Black Ink Clan ay hindi makakain o makatulog ng mapayapa, at iyon ay ang kakayahan ni Siang Shan. Ayon sa iba't ibang ulat ng Black Ink Disciples, ang kakayahan ni Siang Shan ay napakataas, at nang makapasok siya sa Heaven Opening Realm, dumiretso siya sa 7th grade. Sa madaling salita, hindi niya limitasyon ang 8th grade, nagkaroon siya ng pagkakataong maabot ang 9th grade at maging Old Ancestor. Napakahirap ng pakitunguhan ng isang 8th grade na si Siyang Shan, kaya kung siya ay makapasok sa 9th grade, ano ang mangyayari? Dahil sa mga pagsasaalang-alang na ito, ang Black Ink Clan sa Blue Sky Pass ay mayroon lamang isang layunin 3,000 taon na ang nakalilipas, nawasakin si Siang Shan. Sa isang labanan, malubhang nasugatan ng Royal Lord si Siang Shan kahit nasa kapinsalaan ng isang matinding suntok mula sa Human Old Ancestor. Pagkatapos noon, dinagsa siya ng mga Territory Lords, gustong pumutol ng mga damo at magbunot ng mga ugat, ngunit ang 8th grade humans ay lahat ay tumulong sa kanya ng sunod-sunod at naganap ang isang magulong labanan. Bagamat maswerteng nakatakas si Siang Shan sa kamatayan sa laban ng iyon, ang kanyang cultivation ay bumagsak mula sa 8th grade hanggang sa 7th grade, at dahan-dahan siyang nawala sa mga mata ng Black Ink Clan. Maaaring nabigo ang pag-atake ng Royal Lord na patayin si Siang Shan, ngunit nakamit nila ang kanilang layunin, kahit na bahagya. Ang Royal Lord ay nasugatan ng husto ng Old Ancestor sa laban ng iyon at kinailang ang magpagaling sa loob ng tatlundaang taon upang makabalik sa kanyang rurok. Bukod pa rito, sa laban ng iyon, mahigit sampung Territory Lords ang namatay sa ilalim ng galit ng Human Old Ancestor. Ang labanan na naganap tatlong libong taon na ang nakakaraan ay sariwa pa rin sa kanilang isipan dahil ang karamihan sa mga Territory Lords ay personal na nakaranas nito. Paano nila makakalimutan ang ganoong Kalunos-Lunos na digmaan? Noong una, inakala nila na ang bantani siyang shan ay naalis na hindi nila pinangarap na muli nilang marinig ang balita tungkol sa pagbagsak niya pagkatapos ng libong taon kung may iba pang 7th grade human na nakalusot sa 8th grade hindi sila masyadong maabala nagkaroon ng maraming bagong 8th grade human sa paglipas ng mga taon at marami ang nawalan ng buhay sa digmaan sa pangkalahatan ang bilang ng 8th grade humans ay nagpapanatili ng isang uri ng balanse, kaya ang isa pa ay hindi talaga makakaapekto sa pangkalahatang sitwasyon. Ngunit kung si Siang Shan iyon, wala silang magagawa kundi seryosohin ito. Bilang pagbibilang ng oras, pagkatapos ng 3,000 taong pananahimik, kahit na bumalik si Siang Shan sa isang mas mababang grado, posible talaga para sa kanya na muling bumangon. Sa pag-iisip pabalik sa madilim na panahon tatlong taon na ang nakalilipas, sinong Territory Lord ang handang maranasan iyon muli? Sa makatuwid, noong unang iniulat ng Feudal Lord na ang 7th Grade Heaven Opening Realm Master ay lumalabas sa 8th Grade, karamihan sa mga Territory Lords ay hindi ito sa ngunit pagkatapos marinig ang pangalang Siang Shan, hindi sila manatiling kalmado. Sigurado ka bang si Siang Shan iyon? Kinumpirma ng Feudal Lord. Talagang sigurado ako. Ang feudal lord na nagulat ng balitang ito ay nakita rin ang takot ni Siang Shan mula sa malayo sa nakaraan at malinaw na naalala ang kanyang aura. Dahil sinabi iyon ng taong naguulat, hindi maaaring magkamali. Nagkatinginan ng territory lords, at kitang kita nila ang kaseryosohan sa mga mata ng isa't isa. Pagkatapos ng mahabang katahimikan, isang territory lord ang nagtanong. Mayroon bang anumang paggalaw sa forward base ng tao? Hindi ko alam, ngunit maaari akong magtanong sagot ng isa pang Territory Lord. Pagkasabi nito, nagpadala siya ng mensahe kasama ang kanyang Divine Sense. Pagkaraan ng ilang sandali, ang Territory Lord ay nagulat. Kalahating araw lang ang nakalipas, dalawang 8th grade masters ang lumabas mula sa forward base na tumungo sa teritoryo ni Gusong. Mukhang ang balita ng tagumpay ni Siang Shan ay naiulat na pabalik sa kanila. Siguradong papunta doon ang mga division commander para bantayan siya. Sa madaling salita, ang tagumpay ni Siyang Shan ay dapat na isang aksidente. Kung hindi, ang mga tao ay hindi na mag-aagawan upang gumawa ng mga pagsasaayos ngayon. Mahirap pa rin sabihin kung ito ay isa pa sa mga pukana ng mga tao. Pukana man ito o hindi, hindi natin maaaring baliwalain ang pagsulong ni Siyang Shan. Kung babalik siya sa 8th grade, siya ang magiging pinakamahirap na kalaban na kailangan nating harapin. Walang sino man sa mga territory lord ang makakalaban sa kanya. Oo, dapat nating pigilan si siang Shan sa paglusob, anuman ang mangyari. Kahit na may binabalak ang mga tao, wala silang magagawa sa posisyon ni Xiang si na napakalayo. Sa katunayan, maaari rin nating talunin sila sa kanilang sariling laro. Anong ibig mong sabihin? Wala rito sina Hu Jiang, Mao Chi, Zhong Ning, at Hong Magpadala ng mensahe sa sino mang dalawa sa kanilang harangin ang dalawang 8 grade human na iyon at pigilan sila sa pagtulong kay siang Shan pagkatapos ay magpadala ng mensahe sa dalawa pa upang imbestigahan ang pagsulong ni Siang Shan. Kung ang mga tao ay hindi nagplano ng anumang pananambang, maaari silang kumilos, at lahat ay malulutas. Kung may ambush na naghihintay sa kanila, dapat pa rin silang makatakas kung magtutulungan sila. Sa sandaling iminungkahi niya ito, nag-isip sandali ang Territory Lords bago tumango ang isa sa kanila bilang pagsangayon. Mabuti, sasamahan natin iyan ang isa sa mga territory lords ay nagtanong din. Kahit na ganoon ang kaso, hindi pa rin natin alam kung nasaan ang lahat ng 8th grade humans. Kung lahat sila ay nakahiga sa pagtambang malapit sa siyang hindi ba tayo pupunta sa isang bitag kung magpapadala tayo ng mas kaunting tao? Ang territory lords ay dumanas ng mabibigat na casualty sa huling digmaan, kaya hindi na namin kayang matalo pa. Ang territory lord na unang gumawa ng mongkahi ay muling nagmongkahi kaya dapat tayong maglunsad ng pag-atake sa kanilang forward base. Hindi namin kailangang makamit ang anumang mapagpasyang, magdulot lamang ng malaking kaguluhan upang malaman ang sitwasyon sa kanilang base. Kung matutukoy natin ang bilang ng mga 8th grade masters doon, matutukoy natin ang sitwasyon sa panig ni Siyang Shan. Sa oras na iyon, maaari naming ipaalam kay wujiang at sa iba pa, para makakilo sila ng naaangkop. Aatake ang forward base. Kumunot ang luon ng isa sa mga territory lords kung sumiklab ang digmaan, hindi ito magiging ganoon kadaling subpuin at kailangan nating magbayad ng tiyak na halaga. Kung manalo tayo, ayos lang, pero kung matalo tayo, tuluyang mawawala sa Black Ink Clan ang teritoryong sinakop ng humans. Hindi tayo magkakaroon ng sapat na tropa para magpatuloy sa pakikipaglaban. Kung ikukumpara sa tagumpay ni Siang Shan, sulit ito, anuman ang presyo. Dahil magkaiba tayo ng opinyon, baka bumoto din tayo ang mga sumasang-ayon na salakayin ng forward base, mangyaring bumangon. Pagkaraan ng ilang sandali, tumayo ang mahigit isang ng Territory Lords. Sa pangkalahatan, lahat ng mga Territory Lords na nakatayo ay nabuhay noong panahon ni Siang Shan, at karamihan sa mga nakaupong Territory Lords ay kamakailan lamang ay sumulong. Mula dito, kitang-kita na ang mga lumang Territory Lord ay labis na nag-iingat kay Siang Handa silang magbayad ng anumang halaga upang patayin siya kung ikukumpara sa mga Territory Lord na ito, ang mga bagong Territory Lord ng huling tatlong malenia ay hindi masyadong natakot kay Siang Shan. Nasiyahan sila sa kanilang kasalukuyang estado at hindi naisip na ang isang malakihang digmaan sa human race ay isang magandang ideya sa puntong ito. Gayunpaman, karamihan sa mga Territory Lords ay pumayag na nalumaban, kaya hindi nila maimpluensyahan ang pangkalahatang sitwasyon. Isang bagyo ang namumuo, at malapit ng sumiklab ang digmaan. Sa nakalipas na ilang taon, ang iba't ibang reinforcement ng Black Ink Clan ay nagtipon sa paligid ng teritoryo ng Feudal Lord na ito, na bumubuo ng isang pagkapatas sa forward base. Ang Black Ink Clan ay hindi nang ahas na kumilos ng padalos-dalos, at ang mga sundalong tao sa forward base ay walang anumang intensyon na isama ang kanilang mga sarili sa isang malawakang labanan. Ngunit ngayon, dahil sa tagumpay ng isang solong tao, ang pagkapatas na ito ay malapit ng masira ang Black Ink Clan ay nagsimulang pakilyusan ang kanilang mga tropa at sumulong patungo sa forward base. Bagamat ang kanilang mga aksyon ay napakahusay na nakatago, paano may ang gayong malaking deployment mula sa mapagbantay na mga tao? Sa loob ng pansamantalang Army Headquarters ng Forward Base, naghihintay ang isang grupo ng 8th Grade Masters kasama si Nazong Liang at Liang Yulong sa pangunguna. Biglang pumasok ang isang 7th Grade Master, kinuyam ang kanyang kamao, at nagulat nagsimula ng gumalaw ang Black Ink Clan. Ang mga mata ni Zhong Liang ay kumikislap na may matalim na kinang. Nakuha nila ang pain. Tuwang-tuwa ang grupo ng 8th grade masters. Nag-aalala sila na hindi kikilos ang Black Ink Clan, at kapag ginawa nila iyon ay nangangahulugan na maipapatupad ang kanilang plano. Ito ay hindi nakakagulat kahit na ang pain na kanilang itinapon ay hindi maliit na bagay sa Black Ink Clan. Magkagayon man, walang nakatitiyak kung ano ang pipiliin ng Black Ink Clan ng walang konkretong ulat, kaya kanina pa sila naghihintay dito sa Tenterhawks. Isang nag-aalalang tingin ang lumitaw sa mukha ni Liang Yulong. Siguradong maayos ang sitwasyon ni Senior Brother Siang. Sinabi ni Zhong Liang. Dahil pumayag si Senior Brother Siang sa planong ito, tiyak na gumawa siya ng ilang paghahanda. Walang kailangan mag sa kanya, kailangan lang nating gawin ang sarili natin. Magpadala ng mensahe sa Blue Sky Pass at sabihin kay Dingyao na maaari na silang magsimula. Mabuti. May sumunod agad. Dalawang figure ang bumaril sa kawalan, pareho silang nasa 8th grade Heaven Opening Realm. Medyo mabilis ang paglipad nila, na nagbilain patungo sa isang tiyak na direksyon. Habang lumilipad, isa sa kanila ang nagpadala ng voice transmission. Brother Zhang, sa tingin mo ba ang Black Ink Clan ang kukuha ng pain sa pagkakataong ito? Nang marinig ito, ngumiti ang 8th grade master na may apelidong Zhang. Malalaman natin kung mayroong anumang sagabal sa daan. Gayunpaman, sigurado ako na ang Black Ink Clan ay hindi makakalaban. Pagkatapos ng lahat, ito ay may kinalaman kay Senior Brother Siang. Kung Territory Lord ako, siguradong hindi ako papayag na sumulong siya ng mapayapa. Sa wakas ay napabagsak nila siya sa 7th grade, kaya paano nila siya papayagan na sumulong pabalik sa 8th grade? Ang iba pang 8th grade ay nagtataka na nagtanong. Mayroon bang malaking pagpigil si senior brother Siang sa Black Ink Clan? Sumagot ang 8th grade na apelido na Zhang. Brother son, matagal ka nang wala sa Black Ink Battlefield, kaya hindi mo pa nakikita ng sarili mong mga mata ang kapangyarihan ni senior brother Siang. Noong namumuno siya sa Western Army, nagpaikot-ikot siya sa Territory Lords na parang mga manok masasabi pa nga na ang kanilang mga mukha ay mapupuno ng pangamba sa pagbanggit lamang ng kanyang pangalan. Bom hininga ang cultivator na may apelyidong Sun. Sayang, hindi ko nakita ang divine power ni senior brother Siang. Sana maging smooth ang breakthrough niya this time. Idinagdag ni Zhang Xian. Bagaman mas mahirap na makapasok pagkatapos ng pagbaba ng grado ng isang tao, hindi ito dapat maging problema para kay senior brother Siang sa kanyang kakayahan ang kailangan lang nating gawin ay maghintay ng magandang balita. Nagkataon lang na ang Blue Sky Pass ay nangangailangan ng isang taong gaganap sa opening up, at malapit ng makapasok si Senior Brother Siang. Matapos malaman ang plano, nagboluntaryo ako para sa tungkuling ito. Pagkaraan ng ilang sandali ay hindi na nag-usap ang dalawa at nagpatuloy sa kanilang paglalakad. Pagkalipas ng dalawang araw, biglang huminto ang dalawang masters na mabilis na sumusulong nang makita ang dalawang black ink cloud na papalapit mula sa tapat. Sa susunod na sandali, dalawang malalaking figure ang lumitaw mula sa Black Ink Clouds, na umatake sa kanila ng walang sinasabi. Ang dalawang 8 grade masters ay natural na hindi basta uupo at hintayin ang kanilang kamatayan. Ang bawat isa ay nagsumite ng kanilang sariling divine ability na palayasin ang mga umaatake na bumababa mula sa kadiliman. Ilang sandali pa, naghiwalay ang apat na figure at nagkaharap sa isa't isa. Ang 8 grade na may apelyidong Zhang ay malamig na sumulyap at bamulong. Mao Chi, Zong Yan. Dahil sa pakikipaglaban sa isa't isa sa napakaraming taon, ang lalaking ito na may apelyidong Zhang ay natural na nakilala kung sino ang dalawang territory lord na ito. Matapos makipagpalitan ng tingin sa magsasaka na may apelyidong araw, pareho silang natahimik. Nang biglang sumulpot ang dalawang taong ito at hamarang sa kanilang dinadaanan, maliwanag na nakuha ng Black Ink Clan ang pain. Kung hindi, walang dahilan para pumunta ang dalawang ito at pigilan sila ang lahat ay nangyayari ayon sa plano. Nakakatawa na hindi man lang napansin ng dalawang territory lords. Si Mao Chi ay mas matapang at masigasig habang siya ay malamig na sumigaw na may harang sa kanyang mukha. Nakaharang ang kalsadang ito. Ang 8th grade master na may apelyidong Zhang ay ngumisi. Walang kahihiyang nagyayabang. Nang hindi na nagaksaya ng isa pang sandali, ipinatawag niya ang kanyang espada gamit ang isang alo ng kanyang kamay, nagpadala ng isang malapad na ilaw ng espada patungo kay Mao Chi sa kabilang panig, ang cultivator na pinangalan ng Sun at Zongning ay nakipag-away sa isa-isang. Wala sa alinmang panig ang humawak ng mapagpasyang kalamangan. Magkagayon man, kung tungkol sa dalawang territory lords, hanggat maaari nilang pigilan ang dalawang 8th grade masters dito, sapat na iyon. Wala talaga silang pakialam kung may magagawa sila sa kanila o wala. Nalaman din nilang dalawa ang kabigatan ng sitwasyon mula sa mensaheng ipinadala sa pamamagitan ng Black Ink Nests kung hindi dahil dito, hindi sana sila nakahiga sa pananambang dito habang naghihintay na harangin ang 8th grade division commanders. Marshall Pick, Kabanata 5164 Isang taong kasing lakas ng isang territory lord. Ang dalawang 8th grade heaven opening realm masters ay naharang ang nina Mauchi at Zongyan sa daan at ngayon ay nakakulong sa isang matinding labanan. Sa kabilang panig, ang labanan malapit sa paligid ng asteroid kung saan si Siang Shan ay sumisira din ang wild boars, water snakes, at old turtles. Ang tatlong special operations squads na ito ay nagrampo sa kawalan, pinatay ang Black Ink Clan hanggang sa punto na hindi na nila nagawang lumaban. Ilang dekada na ang nakalipas mula nang itatag ang forward base at ang bawat human squad ay nagsasagawa ng mga misyon sa pangangaso sa panahong ito, ngunit wala ni isa sa kanila ang nakapatay ng ganito kasiya siya. Ang panliligalig at suporta ng Black Ink Clan ay patuloy na dumarating, na tila walang katapusan ang mga nagkalat na Black Ink Clansmen ay lumabas mula sa lahat ng direksyon at patuloy na nag-charge patungo sa asteroid kung saan naroon si Siang Shan, halatang sinusubukang guluhin ang kanyang tagumpay sa lahat ng paraan. Karamihan sa mga puwersa ng Black Ink Clan ay naharang ng tatlong Special Operations Squads, at kahit na ang ilan sa kanila ay nakalusot sa kanilang lambat, hindi nila nagawang masira ang mga depensa ng Dawn Squad at Breeze Squad. Sa una, hindi Black Ink Clansmen ang naakit sa tagumpay ni Siang Shan, kaya ang limang Special Operations Squad ay madaling mahawakan ang lahat sa pamamagitan ng pagtutulungan. Ngunit parami ng parami ang Black Ink Clansmen na nakuha sa paglipas ng panahon. Unti-unting naramdaman ni Yang Kai at ng iba pa ang pressure, ngunit nanatili pa rin sila. Upang maiwasan ang pag-aaksaya ng labis na enerhiya, nagkaroon ng maikling talakayan si Yang Kai sa iba pang apat na squad leaders bago gumawa ng desisyon na bantayan si Siang Shan ng sunod-sunod. Ano man ang mangyari, tiniyak ng limang squad na mananatili ang dalawa sa periphery ng asteroid na pumipigil sa Black Ink Clan mula sa paglapit habang ang tatlo pang iba ay lumaban ng buong pwersa. Walang nakakaalam kung gaano katagal ang sitwasyong ito. Marahil ito ay malapit ng matapos, o marahil ito ay magiging isang mahigpit na labanan. Ang lahat ay nakasalalay sa pag ni Xiang si Shan. Gayunpaman, walang sino man ang nag-iisip na umatras. Si siya na ay sumusulong ng walang sinumang tagapagtanggol, kaya kung sila ay umatras, siya ay tiyak na mapapahamak. Bagamat mahigpit ang laban ng ito, kumpara sa sagupaan ng dalawang hukbo sa forward base, ito ay isang maliit na labanan lamang. Sa nakalipas na ilang dekada, ang Human Race Army at ang Black Ink Clan Army ay naghaharap sa bawat isa sa ilang milyong kilometro. Ang mga tao ay walang intensyon na sumulong, at ang Black Ink Clan ay hindi nang ahas na pukawin sila ang dalawang karera ay nagpadala lamang ng maliliit na koponan upang guluhin ang isa't isa mula sa malayo. Ang balancing ito ay tumagal ng ilang dekada, na ang magkabilang panig ay may ilang nasawi. Ngunit ngayon, nasira ang balanse dahil sa bigla ang hindi na deklarang digmaan ng Black Ink Clan Army. Ang bakanting espasyo sa pagitan ng forward base at pansamantalang kampo ng Black Ink Clan ay agad na napuno ng mga sundalo ng dalawang lahi, at hindi nagtagal ang dalawang hukbo ay nakulong sa isang matinding labanan. Sa bawat sandali, ang aura ng isang tao ay mawawala mula sa pag-iral habang ang mga pinutol na mga paa at mga bangkay ay nagsimulang magtambak saan man sa kawalan. Ang mga human worship ay pabalik-balik, na protektado ng kanika nilang mga miyembro ng 7th Grade Squad, na buong tapang na lumaban upang mapatay ang kalaban. Sa kabilang banda, ang 8th Grade Masters ay nakakulong sa pakikipaglaban sa Territory Lords sa isang hiwalay na larangan ng digmaan. Ang forward base ay hindi tulad ng Blue Sky Pass, na isang napakalaking mobile palace artifact na dahan daw ang pinalawak at pinahusay sa hindi mabilang na mga taon ng human soldiers. Sa pag-asa sa kapangyarihan ng Blue Sky Pass at sa iba't ibang offensive at defensive array nito, ang mga depensa ng human race ay dalawang beses na mas epektibo. Isa rin ito sa mga pundasyon na pinagbatayan ng buong paglaban ng human race. Ang forward base ay walang ganoong mga pakinabang. Bagamat ang mga sundalo ng Blue Sky Pass ay nag-install ng mga number array sa forward base sa nakalipas na ilang dekada, wala sa kanila ang maihahambing sa mga nasa punong tanggapan. Mahirap labanan ang mga pag-atake ng Black Ink Clan Army sa ilalim ng normal na mga pangyayari. Sa kabutihang palad, ang Black Ink Clan ay dumanas ng mabibigat na casualty sa digmaan ilang dekada na ang nakalipas, at ang humans ay hindi tumigil sa paghuli sa Black Ink Clan sa mga nakaraang taon. Napakalaki ng mga nasawi ng Black Ink Clan ngayon na mahirap kalkulahin. Bilang resulta, hindi ganoon kahirap na harapin ang mga puwersa ng Black Ink Clan na umaatake sa forward base. Nang Black Ink Clan Army na ilang daang libo ay maaaring lumitaw na medyo malaki, ngunit ang proporsyon ng kanilang mga elite ay hindi man lang may kumpara sa dati. Hindi banggitin na ang bilang ng mga Territory Lord ay mas mababa sa kalahati, kahit na ang proporsyon ng mga Feudal Lord ay mas maliit kaysa sa nakaraan karamihan sa mga Black Ink clan na naruroon ay mga low-grade at high-grade clansmen lamang. Dahil dito, nang ang mga sundalo ng forward base ay nakaharap sa Black Ink clan army, hindi lamang sila nakaranas ng anumang disadvantages, nakuha pa nila ang mataas na kamay. Pagkaraan ng ilang dekada, ang human race ay nakaipon ng sapat na purifying Black Ink pills upang suportahan ang isang malakihang labanan. At saka, mas marami pa silang mga artifact refiner kaysa dati kaya sa tuwing babalik ang mga nasirang warship, agad nasisimula ng mga handa na Grandmaster ang pag-aayos ng mga ito ng buong bilis. Kung hindi nila kayang ayusin ang mga ito, magbibigay na lang sila ng bagong warship. Sa mga aral na natutunan mula sa nakaraang krusada, ang suporta sa logistik ng forward base ay lumagunang husto. Ang pagtitipon ng purifying black ink pills at pagbuo ng karagdagang mga warship ay pinakamahalaga. Nagpasya ang Blue Sky Pass na pinuhin ang isang malaking bilang ng mga squad rank warships, na ang layunin ay magkaroon ng kahit isang extra warship para sa bawat squad upang mapahusay ang punanitailang kapangyarihan ng army at maiwasan ang anumang mga insidente tulad ng mga nakaraang panahon. Krusada na mangyari Sa huling digmaan, maraming warship ang naging masyadong nasira at nawala ang lahat ng pagiging epektibo ng labanan, na nangangailangan ng mga ito na iscrap at para sa squad na gamitin ito upang umatras mula sa mga frontline dalawandang taon na ang nakalilipas, ang Blue Sky Pass ay walang kapasidad na isagawa ang naturang plano. Ang pagpino ng bawat warship ay nangangailangan ng napakalaking halaga ng mga mapagkukunan, at sa nakaraan, ang Blue Sky Pass ay walang kinakailangang pundasyon upang gumawa ng mga extra, ngunit ngayon ay iba na. Hindi na maaaring hadlangan ng mga mapagkukunan ang pagbuo ng Blue Sky Pass. Hindi pa na ang Blue Sky Pass ay nakaiipon ng napakalaking resource gamit ang Void Yin Yang Mirrors, kung mananalo sila sa pinakahuling digmaang ito, ganap nilang sakupin ang malaking bahagi ng dating teritoryo ng Black Ink Clan. Sa oras na iyon, magiging isang madaling gawain na minahan ang lahat ng mga mapagkukunan na kailangan nila. Napakaraming patay na mundo ng universo sa walang laman na ang mga mapagkukunan ay maaaring ituring na walang katapusan. Ang anumang digmaan sa pagitan ng dalawang malalaking hukbo ay magtatagal, at ang tagumpay at pagkatalo ay hindi matutukoy sa maikling panahon. Matagal bago maabot ang isang konklusyon. Pagkalipas ng ilang araw, dalawang warships ang magkatabing nakatayo sa periphery ng asteroid kung saan binabagtas ni Siang Shan, na may higit sa sampung 7th grade heaven opening realms na nakakalat sa paligid, na maingat na nagmamasid sa kanilang paligid. Ang lahat, maging ang nakakalat na 7th grade masters, o ang 5 grade at 6 grade humans na sakay ng warships, ay sinasamantala ang maikling pahinga na ito upang lunukan ang spirit pills at makabawi ng kaunting lakas. Pagkatapos ng ilang araw ng matinding labanan, ang ilang daang miyembro ng limang elite squad ay naubos na lahat ng lakas. Sa harap ng patuloy na pag-atake ng Black Ink Clan, kinailangan nilang gamitin ang bawat pagkakataong makabangon sila. Si Yang Kai ay kabilang sa mga taong ito. Natapos na ng Dawn Squad ang kanilang ikatlong combat rotation, kaya sa pagkakataong ito, bumalik sila kasama ang Water Snake Squad para sa guard duty. Habang inaayos ang kanyang paghinga, Biglang nagtanong ang Water Snake Squad Leader, Dongfang Wenbing sa pamamagitan ng boses ng Divine Sense. Brother Yang, napansin mo ba? Ang ekspresyon ni Yang Kai ay nanatiling hindi nagbabago habang siya ay sumagot. Ang pag-atake ng Black Ink Clan ay tila gumagamit ng ilang uri ng diskarte. Kaya napansin din ni Brother Yang. Talaga. Sa una, ang Black Ink Clan ay umaatake sa hindi maayos na paraan, ngunit sa huling dalawang araw, may nagbago. Kahit na ang pagkakaiba ay banayad, ito ay malinaw pa rin kapag ang lahat ay isinasaalang-alang. Tama, parang may master na gumagabay sa kanila mula sa likuran. Ngumisi si Dongfang Wenbing. Gaano kalakas ang pinaghihinalaan mong master? Isang taong kasing taas ng territory lord. Parehas ang iniisip ng mga mahuhusay na isip. Bahagyang tumanggo siyang kay bilang pagsang ayon. Sa katunayan, hinahanap niya ang Black Ink Clan Master na ito na nagtatago sa likod ng eksena sa buong oras na ito. Sa kasamaang palad, nabigo siyang matukoy ang kanilang lokasyon. Kung talagang mayroong isang Territory Lord na nagtatago sa malapit, magiging mahirap para sa kanya na matuklasan ang mga ito sa gitna ng matinding labanan sa kawalan dahil ang magulong pag-iiba-iba ng enerhiya na kumakalat sa lahat ng dako ay maaaring ganap na malabo ang isang nakatagong aura. Higit pa rito, isa lamang siyang 7th grade master, kaya natural na hindi madali ang paghahanap ng nakatagong territory lord. Matipid ang ngiti ni Dongfang Wenbing. Random lang ako nagsasalita. Baka may territory lord talaga dito. N. Tame time na sinabi ni Yang Kai. Medyo posible. Natigilan si Dongfang Wenbing sa paghahayag na ito. Brother Yang, huwag mo akong takutin. Kabisado mo na ang Dao of Space, kaya maaari kang makatakas mula sa isang territory lord kung may lalabas, ngunit hindi namin magagawa. At saka, kung talagang may territory lord, bakit siya magtatago sa anino at hindi magpapakita? Bakit patuloy lang niyang ipapadala ang mga basurang ito sa kanilang kamatayan? Siguro, sa tingin nila ay naglagay tayo ng isang uri ng pananambang dito. Sa tingin ko nagpapadala sila ng kanyan kumpe para imbestigahan tayo. May kasabihan na kapag tumatanda, mas nagiging mahiyain. Ang mga Territory Lord na ito ay medyo nagduse sa kamay ng 8th grade masters kamakailan, kaya sila ay naging sobrang maingat at hindi mapag-aalinlanganan. Anong ambush kaya ang ginawa natin dito? Sumasakit ang ulo ni dongfang Wenbing habang nakikinig sa haka, haka ni Yang Kai. Pagkatapos ay tumingin siya sa paligid, na parang natatakot na may biglang lumabas na Territory Lord. Alam natin iyon, ngunit hindi alam ng Territory Lords, kaya sinisiyasat nila tayo. Malungkot na tanong ni Dongfang Wenbing. Brother Yang, seryoso ka ba? Hindi ito binigyang katwiran ni Yang Kai ng isang sagot at nagpatuloy lang. Totoo man o hindi, malalaman natin pagkatapos makita ang mga pagbabago sa sitwasyon. Hindi na magtatagal. Hindi na pigilan ni Dongfang Wenbing ang dila. Bakit hindi umuunlad ang pagunlad ni Senior Siyang? Kung mas maaga siyang makalusot, mas maaga tayong makakatakas sa kailaliman ng pagdurusa na ito. Gaya nabanggit ni Dongfang Wenbing, ang pagsulong ni Siyang Shan ay hindi gaanong umuunlad. Bagamat ang kanyang aura ay metodo na umiikot at hindi nagpapakita ng mga senyales ng pagbagsak, wala ring mga palatandaan ng pagunlad. Hindi gaanong mahirap para sa isang 7th grade Heaven Opening Realm Master na maabot ang 8th grade tulad ng para sa isang 6th grade Master na maabot ang 7th grade dahil ang pagsulong mula sa 6th grade tungo sa 7th grade ay isang watershed. Sandali, sa ilalim ng normal na mga pangyayari, ang ganitong uri ng pagunlad ay tatagal mula sa ilang buwan hanggang ilang taon o higit pa sa isang dekada. Ang oras na aabutin ng isa ay depende sa iba't ibang mga kondisyon. Ito rin ang dahilan kung bakit si Zhong Liang at ang iba pa ay labis na nagulat ng siyang Kai ay pumasok sa 7th grade sa loob ng ilang araw. Gayunpaman, exception si Yang Kai dahil noong siya ay nasa 6th grade, ang kanyang miniature universe ay ganap ng naganap, kaya hindi na niya kailangang dumaan sa pagbabagong ito ang pagsulong mula sa 7th grade hanggang sa 8th grade ay isang pagtaas lamang sa grado at hindi isang pagbabago ng miniature universe. Kahit na ang pagtaas ng lakas ay napakalaking, ito ay hindi isang pangunahing pagbabago. Kung naging maayos ang lahat, dapat ay nagtagumpay si Siang Shan sa maikling panahon. Ang oras na ginugol ni Siang Shan ay hindi masyadong mahaba, ngunit hindi rin ito maikli, at sa paghusga sa kasalukuyang sitwasyon, tila nangangailangan siya ng mas maraming oras. Marahil ito ay may kinalaman sa katotohanan na ang kanyang grado ay minsang umurong. Para sa isang Heaven Opening Realm Master, magiging mas mahirap ang pagunlad kapag ang kanilang grado ay nahulog ng isang beses. Gayunpaman, sa pagtatapos ng araw, nalakad na ni Siang Shan ang landas na ito minsan, kaya mas marami siyang karanasan kaysa sa isang ordinaryong 7th grade master. Hanggat makakahanap siya ng pagkakataon, dapat simple ang lahat. Sa makatuwid, Napaka-posible para kay Siyang Shan na umabant sa 8th grade sa susunod na sandali, ngunit may posibilidad din na aabutin siya ng 10 araw, kalahating buwan, ilang buwan, o kahit kalahating taon. Walang makapagsabi ng sigurado. Habang nagpapagaling at naguusap ang dalawa, pinatay din nila ang mga nagkalat na Black Ink Clansmen na nadulas sa outer perimeter. Samantala, sa teritoryo ng isang feudal lord, hindi kalayuan sa lugar na ito, dalawang territory lord ang nagmamasid sa sitwasyon. Ang dalawang ito ay sina Wu Jiang at Hong Hu. Tulad ni na Mao Chi at Zong Yan, na responsable sa pagharang sa dalawang 8th grade division commander, agad silang sumugod para pangasiwaan ang mga bagay dito pagkatapos matanggap ang balita. Hindi man malayo ang distansya sa pagitan nila, hindi rin ito malapit. Kahit sa kanilang paningin, hindi malinaw na makita ng dalawang territory lords ang nangyayari sa paligid ng asteroid. Magkagayon man, ang mga casualty at kawalan ng kakayahan ng mas mababang Black Ink clansmen ay hindi na itago sa kanila na naging dahilan upang sila ay lubos na hindi nasisiyahan sa pagganap ng Black Ink clan.